Ciao everyone! Welcome to Anna's Passion! Today gagawa tayo nitong simple fish cake with canned tuna and sweet corn. For Italian, appetizer ito. Pero syempre sa ating mga Pinoy, perfect pang merienda and of course, pang ulam. So yan, let's get started. Napakasimple lang ng recipe na ito. Ang kakailanganin lang natin ay canned tuna, sweet corn, parsley, potatoes, salt and pepper to taste, and of course, ang ating homemade breadcrumbs. Ilalagay ko yung link sa baba. So, ang una natin gagawin, kunin ng potato masher, then ang ating boiled and peeled potatoes. Yan. I-mash lang natin ito. Kung wala kayong potato masher, you may use fork. Sa mga magtatanong kung saan ko binili itong aking potato masher, sa IKEA. Yan. Then ang ating canned tuna. Kung ayaw nyo ng tuna, pwede kayong gumamit ng canned sardines or mackerel or yung fresh fish, of course. Na-drain ko na to. Yan. And ang ating sweet corn. Okay. Then ang ating parsley. So, I love parsley. Kung wala kayong parsley, pwede kayong gumamit ng scallion, cilantro, or kung anong gusto niyo. Then, ating salt and pepper to taste. Depende sa inyo kung gaano karaming salt and pepper. Gusto niyo gawing spicy, you may also add some chili powder or kahit anong gusto niyo. Then, imi-mix na natin ito. Mix well. Nilagyan ko to ng sweet corn para swak sa panlasa ng mga kiddos ninyo, di ba? Siguraduhin yung na-combine nyo to ng maayos para mas mabilis siyang i-shape or bilugin. Ayan. Pagtapos nito, kunin ang ating isa pang plato na paglalagyan natin ng breadcrumbs. Ayan. Mula nang natuto akong gumawa ng breadcrumbs. Hindi na talaga ako bumibili ng breadcrumbs. Laging homemade na lang kasi mas masarap siya. Okay. This time gagamit tayo ng gloves kasi madikit siya sa kamay. Then kunin ang ating tablespoon. Then ifo-form na natin ang ating fish cake. So yung sukat na gagawin ko is mga 2 tablespoons kada fish cake. Then shape natin. So, yung lapad niya is mga 1 inch. Yan ilagay natin sa breadcrumbs. Depende na sa inyo kung gaano kalaki. Kung gusto niyo itong gawing pang palaman sa tinapay or sa inyong burger. So, pwede niyong lakihan. Then, i-coat natin ng breadcrumbs. Then, after natin i-coat, transfer natin sa plate. So, tuloy-tuloy lang yan hanggang sa matapos ang ating mixture. So, ito na yung last. Nakagawa tayo ng 10 pieces. So, yan, kunin natin ang ating baking pan. Lined with parchment paper. So, actually, dapat dito ko na siya diniretso. Anyway. So, i-bake natin ito. Hindi natin ito piprituhin. But if you want, you can also fry this. Para less oil, di ba? So, yan. Ready na itong i-bake sa preheated oven. 200 degrees Celsius or 400 degrees Fahrenheit for 15 to 25 minutes or hanggang sa maging golden brown na yung ibabaw nito or golden crispy brown na siya. Pero if i-flip natin siya or babalik na rin natin siya once. So, bake na natin.
Okay. So, habang naghihintay, i-share ko sa inyo itong aking paboritong sasawan for my fish cake. Simple lang ito. Maganda kasi pag simple lang. Kunin natin itong capers. Then, i-chop ko lang to ng pinong-pino. Yan is transfer sa ating bowl. So, ang gagamitin ko, itong aking dressing for salad, itong yogurt dressing. Pwede kayong gumamit ng mayo. Nilagay ko lang siya dito. Diba? Simple lang. Then, mix. Then, you may add some pepper. So, ganito lang kasimple yung pang dip ko sa aking fish cake. Tikman natin. Perfect. Babalik na rin natin ito after 15 minutes. Then, ibabalik natin sa oven. Wow! So, ito na guys ang ating simple fish cake with tuna and sweet corn. So, let it cool muna for 5 to 10 minutes bago natin to i-serve or kainin. Kasi pag kinain natin to ng mainit or kaluluto lang, medyo malambot pa siya sa loob. Or masyado siyang malambot sa loob. So, wait muna tayo. Ayan, transfer na natin sa serving plate. Yan. Tasting time na. So, titikman natin itong maliit. Sauce. Bon appetito! Nag-match talaga yung ating sausawan dito sa lasa ng ating tuna fish cake. So that's it for today guys. Thanks a lot for watching. I hope you enjoyed this recipe, and if you did, please subscribe, like, and share. And if you try this recipe, please leave your comment below and let me know what you think. Ciao for now!